Okay, ayan. Magandang hapon po sa inyong lahat. It's 2.46 in the afternoon here in the Philippines at live tayo ngayon sa YouTube at live rin tayo ngayon sa Facebook. Okay? So, may panibago tayong pag-usapan ngayon. No? Matindi itong pag-uusapan natin ngayon. Unang-una, ang ating pag-usapan ay ito na nga. Itong si Mayor Baste Duterte nang Davao City, anak ni former President Duterte, eh, nagsalita na, no? nagdeklara na ng uh, gustong sugpuin itong mga bawal na gamot na mga so, saring-saring mga reaksyon, binabati ko siya ngayon, itong si Basti Duterte. Okay? Kasi gusto niyang makipagbakbaka na dito sa mga Uh, people involved dito sa bawal na gamot na ito. Okay, 'yan ang una nating pag-uusapan. Oh, pangalawa nating pag-uusapan ay itong ang good news ito tungkol kay Presidente Bongbong Marcos. Oh, baka akala nyo na lahat dito eh puro na lang uh, criticize ng gobyerno. Oh, meron tayong good news kay uh, Presidente Bongbong Marcos dito ngayon sa ating vlog, ha. Marcos admin Planong magtayo ng 20 bagong dams bago matapos ang termino sa 2028 Yan pag-usapan natin yan ha Ipapakita ko yung balita na yan anong plano ni Presidente ibong-bong Marcos Good news yan kay Presidente Bongbong Marcos ha Pangatlo nating pag-uusapan e eh, Ito nga si Browner bumisita dito sa mga AFP Na mga nasugatan doon sa pagbubomba ng water cannon ng China Okay tatlong sundalo na sugatan sa pinakahuling China bullying sa Ayungin Shoal. Ibinahagi ang karanasan noong bumisita itong si Broner. Okay, pag-usapan natin yan kung ano ang magiging uh, suggestion ng taong bayan tungkol sa nangyaring ito. Okay? Meron rin akong opinion tungkol dyan. Kung yan ay tama o hindi o ano ang uh, na feel natin sa mga AFP at sa mga coast guards natin na kawawa sila sa ganyang mga pangyayari okay so much with that bago natin ito pag-uusapan guys uh, help me na i-like at i-share itong video natin sa Facebook at sa YouTube para naman kakalat ito sa taong bayan okay so sabay-sabay nating i-like at i-share itong video natin sa Facebook at sa YouTube ready like and share One, two, three, go. Thank you very much. And also guys, paki-subscribe, paki-follow na rin sa Don Mar TV sa Facebook at sa YouTube para naman guys, updated ka sa mga balita na kagaya nito. Okay? Marami ditong mga nanonood na hindi pa nakasubscribe, hindi pa nakafollow sa akin. Okay? Sabay-sabay sa, na tayong mag-follow at subscribe sa Don Mar TV, Facebook at YouTube. Ready? One, two, three, go. Ayan, naka-follow and subscribe na ba lahat? Okay? So, i-check muna natin kung tayo ay naka-live na. Okay? Let's check, let's check kung how many viewers are watching already sa ating live. Are we live? Parang wala eh. Okay, live na tayo. Merong, there are 51 watching sa ating live. So, medyo maliit lang ang mga nanonood ngayon because it's, Uh, Nag-uwian ngayon kasi bukas, eh, Thursday na. Tapos uh, Friday, Holy Week na kasi. Di ba? So, understandable. And dito naman sa ating Facebook, let's check kung how many are watching. Ayan, there are 45 watching dito sa ating Facebook. So, ayan, live na tayo. So, una nating pag-usapan ay itong ang idineklara ni Basti Duterte. Eh, sari-saring reaction binabatikos nga si Basti Duterte kasi gusto na makipagbakbakan ni Basti Duterte ha dito sa uh, pagsugpo ng bawal na gamot na ito. Oh. Kasi siya yung mayor. Siya yung nakapansin na medyo dumarami yung mga Uh, alam natin kung anong, an, ano ang pull, uh, magiging epekto Kapag yung uh, syudad ninyo, yung city ninyo Ay bumalik yung ganitong bawal na gamot na ito Alam nila yan Alam nila ko anong epekto So tataas na naman ang crime rate dyan sa Davao So syempre, itong si Basti Duterte uh, Passionate ito sa pagiging kanyang Uh, pagiging mayor dyan sa Davao eh, ang ugali nitong mayor na ito ikagaya eh, rin niyang kanyang tatay na si former president Duterte so ayaw niyang uh, mapahamak ang mga tauhan niya mga uh, sa taong bayan yung mga nakatira doon sa Davao okay so bakit ba tumaas na naman ang Uh, itong bawal na gamot na ito sa isang kasi ayaw kong mabanggit yung ano ha yung yung war on drugs ayaw kong banggitin yan kasi uh, bawal yan dito sa YouTube at sa Facebook okay so bawal na gamot na lang yung aking isasabi rito bakit bumabalik mabalik yan sa Davao sa tingin ko at sa pananaw ng taong bayan Bumalik yung bawal na gamot na yan. It's mainly because yung ating administrasyon ngayon ay eh medyo hindi masyadong ginigipit nila yung uh, stricto sa ating mga kapulisan. Okay? Hindi kagaya noong padahon ni former President Duterte na Duterte is willing to die para lang ma-solve itong mga problema natin sa Uh, bawal na gamot na ito. Ayan si Ma'am Lichen yung ating moderator. Good day po Sir Donmar. Ayan, like dan po as always. Ayan, may nag-comment na na ating moderator. Oh. So dito pa lang masasabi ko na umipekto yung kakulangan ng effort sa uh pagsugpo dito sa bawal na gamot na ito. Okay? Kasi kung aking i-analyze, hindi na nagustuhan ni Basti Duterte. Okay? Mayors can really see the numbers. Okay? So napansin niya ni Basti Duterte. Ngayon, gusto niyang itong si Basti Duterte hindi ito kagaya ng ibang mayors na hahayaan lang nila. 'Di ba? Na eh, syempre, mayor, government official, mayaman na kayo, di ba? Pwede, pwede kayong manirahan ng uh, hindi pabayaan mo na lang yung mga tao mga tao niyo sa Davao, di ba? Pwede 'yun. Oh. Basta pakainin lang ninyo, bigyan niyo yung ayuda, okay lang. Ganun yung iba siguro. Pero itong si Basti Duterte, hindi siya kontento sa ganyan. No? talagang isosolve niya itong problema na ito. Reputasyon na, na yan ng Davao na when it comes to bawal na gamot, malinis yan. Ayaw yan na ma, mapoiso ng ganyan na naman nakalakaran ng bawal na gamot na yan. O, ayan. Nung nagdeklara si Basti Duterte dito sa makipagbakbakan, dito sa bawal na gamot, eh, nagsulputan itong mga balita na ito na may nasyutay kaagad May nasyutay kaagad agad na mga jadik o mga nagbibenta. Okay? Ah, Kabago-bago lang nagdeklara si Baste Duterte. Ngayon, may nasusutay na. Okay? Ngayon, sarit-sarin reaksyon na naman. Rappler, nagkomentaryo, yung mga kontra dito sa mga former president, ah uh, yes, for, former president Duterte, mga vloggers na naman ni Tamba Lus -Lus, nagko nagkokomentaryo na, ah, ito talagang si Basti Duterte, kagaya talaga ng tatay niya. Na? Na, ano talaga, gul, mag, raw, gulo, gulo raw ang isip ni Basti Duterte. Mainit raw yung ulo. oh gagaya raw ito sa tatay niya. Ha? Baka raw itong si Basti Duterte ay ma-ICC itong si Basti Duterte sa ginagawa niya ngayon. oh yan ang mga sabi nila. Oh, tinatakot nila si Basti Duterte. Hmm. Ganyan sila ang kalakaran nila ngayon. Nung nagdeklara si Basti Duterte. Ang saa, ah, yung mga nakaintindi, kagaya natin, ako naiintindihan ko si Basti Duterte bakit siya nagdeklara ayaw niyang makita ang kanyang syudad, ang kanyang city na para ng zombie lahat. Na lahat na lang eh ha? Ah, mas pinoprotektahan ni Baste Duterte ang mga tao sa Davao kesa itong mga jadik na ito. Kagaya ng kanyang tatay. Bakit ko eh, alam naman natin na ang magre-react nito, human rights na naman. O. Oh. Di ba? Sabi nila, na, tinatrabaho na raw. Bumalik na raw yung uh, DDS. Dabao Death Squad. Bumalik na raw. Hmm. Binalik raw ni Basti Duterte. Hmm. Instead, no? Instead na ang gagawin nila, mag appreciate sila sa effort ni Basti Duterte, binabatikos pa nila ngayon si Basti Duterte sa kanilang ginagawa. Oh. Binabatikos nila si Baste na kagaya ng tatay, magulo raw yung ang mangyayari dito sa kanyang pagdeklara na ito. Oh. Alam nyo, kayong mga some of the mayors dyan, some of the government officials na bumabatikos dito kay Baste Duterte, ang iniisip kasi ninyo, yung vested interest nyo lang. Iniisip nyo lang yung kayamanan ninyo. Ibah Ibahin nyo itong mga Duterte. Hindi ang sarili nila ang iniisip, iniisip nila ang kalagayan ng taong bayan sa kanilang syudad, sa kanilang city. Kaya wala silang paki kahit makulong sila, kahit madihado sila dito sa mga human rights na ito, kahit kakasuhan sila dito sa kanilang ginagawa, basta ang importante sa kanila, taong bayan, ang mga tao sa Davao na safe silang uh, namumuhay dyan sa... Davao. Yun ang kanilang ano. Yun ang kanilang priority. priority. oh talagang marami ng mga jadik ngayon. Eh, bangag at adik ang presidente nila. O, yan ang sabi ni Ma'am Lee Chen. O, sabi dito ni Jaime Badajos, diri sa Iligan City, unta po mag ano, kagaya ni Basti Duterte. Hmm. Ngayon, Maraming nagsasabi itong mga kalaban ng mga Duterte, itong mga government officials na yun raw ang mga nasyutay na five, no? Nung latest na balita, rinatabaho raw ng ano, mga DDS na raw. Yan. Oh. Kinukulayan na nila. Namumulitika na naman sila. Na instead of appreciating sa effort, namumulitika sila. Ginawa na naman nila ng kasalanan si Basti Duterte. Okay? So, nag-explain ang kapulisan sa Davao. Ako, mga kapulisan sa Davao, PNP, we salute you for your effort talaga. Ha? We salute for you, uh, your effort na pinoprotektahan ninyo ang mga tao dyan sa Davao. Na-appreciate namin. Nakita ko ngayong interview ipapakita ko sa inyo mamaya ha. In-interview in in yung isa sa mga PNP at itong si Bastido Duterte rin in-interview. Okay? Para marinig natin ang side nila. Okay? Kasi trending ngayon itong si Bastido Duterte sa kaniyang ginagawa. Oh. So ito namang ng mga uh, ilan sa mga government officials naman, ha? na iinggit na naman kay Basti Duterte kasi si Basti Duterte ang laman ng balita ngayon sa mainstream media, sa social media. Oh. Gumawa kasi kayo, kayong mga gustong sumikat na mga government officials, gumawa kasi kayo ng kabutihan sa ating bayan para rin kayo mabalita. Huwag kayong maingit kay Basti Duterte. Ang nakikita nyo lang yung uh, yung side ng uh, pamumulitika at yung side na yung negatibo lang ang nakikita ninyo. Can you see the positive picture kung an ano yung mga ginawa ng mayor ng Davao? Hindi nyo ba nakita ang positive effects? napapansin yan ni Baste Duterte na unti-unti na namang hindi safe ang Davao kung pabayaan yung ganyang problema yan sa Davao. Oh, Mag-real talk tayo. Nung hindi na presidente si Duterte sa Pilipinas, halos buong syudad ng Pilipinas eh nakafil nakaranas na unti-unting bumabalik, hindi, uh, bu unti-unting bumabalik, bumabalik na talaga. 'Di ba? Bumabalik na talaga. No, ang tanong dito, ha? Maganda ba ito? The correct answer is no. Obviously. Nakakatakot. Hahayaan na lang ba natin na babalik na naman tayo sa simula. Kaya nga ako, sa 2028, dapat talagang manalo itong si VP Sara. Kasi kung hindi ito mananalo si VP Sara, hindi ko na alam kung ano ang magiging future natin when it comes dito sa bawal na gamot na ito. Imagine si PBBM ay 6 years. Yeah. So 6 years yan na medyo Relax lang tayo dyan sa usapin na yan. Ako naaawa ako kay former President Duterte. Matanda na si former President Duterte. Ginawa niya ang lahat tungkol dyan. Pero binabaliwala lang ng administrasyon na ito yung nasimulan niya. Di ba? Ah. So much with that, pakinggan natin ang mga opinion ng PNP sa Davao pakinggan rin natin si Basti Duterte kung ano ang masasabi niya at gagawa tayo ng reaction dyan. Okay? Let's play the video. Uh, pasok PNP and Basti Duterte. Play! Hindi naman sa lahat ng buy-bus operation natin dito sa Davao City Police Office is may, may patayan. No? May voluntary naman na sumurender. Ang um, sa amin lang, ma'am, sa... Oh, klaro yun, ha? Klaro yun sa sinabi ng... Ah... Uh, ah... Uh, Madam Police, na hindi lahat na may nasusutay sa kanilang bypass operation. Meron naman raw sumuko. So meaning to say, maganda ang kanilang ginagawang uh, strategy, maganda ang kanilang ginagawang proseso dito sa bypass na ito. Okay? Klaruhin ko lang, itong mga nasusutay ito yung mga nanlaban. Paruhin natin yan ha. Ito yung mga nanlaban dito sa uh, by Okay? Davao City Police Office, kung may nanlaban, uh, manlaban, syempre, yung kapulisan natin, ma'am, pinoprotektahan din nila yung sarili nila kasi oh. yung, pinoprotekte, yung pinoprotektahan ng Davao City Police Office personnel, isang buhay ng karamihan dito na oh eh uh, inosente ma'am na maaari mabiktima. Oh, dati na 'yan sinabi ni former President Duterte na ang kapulisan talaga ay will fight back para ipagtanggol nila ang kanilang sarili. Hindi nila hahayaan yung kanilang binabaybas na ibubuli sila. Oh, saan ba kayo pipili? Yung ating kapulisan ang masusuyotay o yung mga dinadakip nating mga ano, jadik na yan. ba? Diba? Dati na yung inexplain ni former President Duterte. Kinulayan lang talaga ng politika ang explanation ni Duterte dyan. ba? Diba? Yun lang naman eh. Proseso pa rin yan. Kahit nga sa panahon ni form, er, kahit nga sa panahon ni PBBM ngayon, ganyan rin ang protokol ng kapulisan. Dakpin, hulihin, itong mga jadik na ito, itong mga nagbibenta na ito, pero kung manlaban, dapat ipagtanggol mo ang inyong sarili. Kung ikaw ay nakokorner na at wala ka nang magawa, eh bakbakan mo na. ba? Diba? Yun eh. So anong mali doon? Anong, anong use sa Gumawa pa tayo ng PNP para puprotekta ito sa taong bayan na hayaan lang natin ang PNP na masyusutay sila. Hindi, dapat silang lumaban. Kaya nga, yung ating PNP at mga AFP dati sa panahon ni former President Duterte, they are very confident kasi merong presidenteng sumuporta sa kanila. Ewan ko lang ngayon kung ang presidente natin ngayon kung ganyan ba ka-supportive uh, ngayon sa ating AFP at uh, PNP. Sa totoo lang ha, sa aking opinion, hindi ko na feel si PBBM na sumuporta. Hanggang sat-sat lang. Oh, I'm sorry ha if yun ang na-observe ko. Correct me if I'm wrong siguro, if hindi ako observant pero... I can I can't help but compare sa panahon ni Duterte na halos araw-araw binibisita yung ating mga kapulisan at AFP. Dahil sa kanyang pagmamahal dito sa mga taong ito. Ito yung foundation ng pagiging maunlad na bansa. Dapat you have to you have a good AFP and PNP. Kasi kung ikaw country na very weak eh, wala. Walang maninirahan dito sa Pilipinas kung weak yung ating seguridad. Sig Kaya nga, si former President Duterte, pinaigting niya, pinalakas niya yung AFP at yung mga uh, kapulisan natin. Basic yun eh. Yan ang magbabantay sa atin. Hindi kasi yan ma-fulfill ng mga government officials kasi may sarili silang mga bantay, private guards siguro, di ba? Oh, tayong mga Pilipino na mga pobre na wala tayong pang-private na mga mag-security natin, wala. Umaasa lang tayo sa kapulisan at sa AFP. Hmm? O, oh, present itong si Tese Rubehes na ating moderator. Hi, Ma'am Tese. Bakit ka, ngayon ka lang bumalik? <laughs> Gandang hapon po, Sir Donmar. Ayan, Tese Rubehes. Magandang hapon. Hmm. So, ganun. Play. Ah, sa mga tao na under influence sa illegal drugs. So, ang sa amin dito, Ma'am, trabaho lang. Wala kami inaano, Ma'am, pang hindi... klaro ha? Siya mismo ang nagsabi na trabaho lang ang kanilang mga ginagawa. Okay? Kung ano yung utos ni Baste, ano yung protocol nila, fina-follow lang nila. Okay? Wala silang nilabag. bag uh, State of the mayor, but then it was the moral of the PNP of the DCP of Correct. So para sa akin, saludo kami sa inyo, PNP Davao, mataas ang moral ninyo ngayon sa inyong ginagawa. Okay? Maraming salamat sa inyong pagprotekta sa aming taong bayan. Ayon kay Police Captain Hazel Tuazon, spokesperson ng Davao City Police Office, hindi na ito bago sa mga tauhan ng Davao City PNP. Okay lang, Ma'am Tessie. I understand. NP, dahil dati pa naman ang kampanya nila laban sa ilegal na droga. Mm. Dagdag pa ng opisyal, lalo pang dumoble ang kanilang pagpursige na mahuli ang mga sospek na sangkot dito. Dapat huhulihin yan lahat. Yes, ma'am. Davao City Police Office, the uh, prior to the statement of the City Mayor, Mayor Baste Duterte, ma'am, no? Hindi naman ito bago sa amin, ma'am, kasi prior to the statement, uh, as per ah. uh, mayor, ang Davao City Police Office po naman is may uh, kam kampanya na uh, against illegal drugs, no? And then, sa mga accomplishment ng ating kapulisan, may mga nanlaban at saka ng voluntaryong na sumorender sa ating uh, kapolisyon. Buti period. yung mga voluntaryong sumorender. You are safe. Yung mga nanlaban, eh talagang bakbakan yan. By the But we just with oh, all the city mayor with the ano, war on drugs, no? Uh, uh, ito na yung sinasabi ko sa inyo, ha, na nagdeklara si Bastido Terte. So ano ang masasabi ng uh, utos ng uh, mayor ngayon sa PNP? Ah, uh, nagbubos ng moral dito sa PNP ng DCPO. Ah. Uh, with the statement of the mayor, ma'am, uh, dublihin namin yung ano, effort namin. To ah. Tingnan mo, with the statement of the mayor, sabi ng taga PNP Davao dublihin nila ang kanilang effort. Oh, kasi nagsalita na si du Baste Duterte. So, nung narinig ng PNP Davao, Dublihin namin ang effort. O, tingnan mo. Ganyan ka laki ang epekto kapag ang leader magsalita. Mamotivate talaga ang mga kapulisan. Ang tanong, si PBBM ba nagsalita tungkol dito? Ha? Good morning Sir Donmar, tama po kayo. Tagumpay, tagumpay, tagumpay po tayo. Ayan, maraming salamat, Jocelyn Peria. 'Di ba? So malaking factor 'yan na ikaw na presidente ka sa Pilipinas, magsalita ka sa PNP. Ha? Magdeklara ka na kung anong dapat ideklara para sa ating taong bayan. Kung talagang mahal mo ang taong bayan, iisipin mo kung ano yung ikakabuti sa kalagayan ng inyong tao. Di ba? So yan ang ginagawa ni Basti Duterte. Ngayon ang tanong PBBM, nagsalita ka ba? sa PNP? Nagsalita ka ba sa mga AFP? Tungkol dito sa kalaban ng gobyerno? Tungkol dito sa bawal na gamot? May salita ka ba? May authority ka bang inuutos? Ha? As far as I know, as far as sa aking ako, araw-araw akong nakikinig ng balita, pero wala kang may isang statement So far oh ngayong buwan na ito o nang nakaraang buwan wala akong narinig na balita na ikaw ay nagsalita sa AFP at sa PNP na ganyan ang gagawin Meron siguro so pero hindi naman ibinalita at hindi naman namin naririnig at hindi naman talaga uh, na emphasize na diniin Diniin talaga na ganyan ang gagawin ito yung sinasabi ko. Kailangan ito. Kailangan ito ng isang bansa na may leader na sasabi ng authority na ganito ang gagawin. Political will. At ang nakagawa lang niyan is yung mga Duterte. Oh, the political will to do it. Si wala dyan. Wala dyan. Oh, bakit ako nagcriticize ngayon sa kay PBBM? Eh, para aabot sa kanya. Ito yung kulang niya. Nasa kanya na 'yan kung makikinig siya sa taong bayan. 'Di ba? Ah. Oh. So, you can really see the leadership ni Basti Terte dyan sa Davao. Nagpakita lang siya na hawak ko itong Davao na ito ayokong mabahiran ito ng mga jadik at mga nagbibenta. Ako yung hawak dito, ako yung mayor, poprotektahan ko ang taong bayan. O, oh, PNP, o, oh, magdeklara ako. Mm. So, to motivate ito mga PNP na ito. Illegal drugs within the city. This is to protect the lives of many Tiniyak naman ni Mayor Baste Duterte na tuloy-tuloy ang kanyang deklarasyon kung hanggang kailan na kailangan. Ah, ito na si Basti Duterte o, nagsalita now. The, the declaration will mean that that's gonna be imp, uh you're gonna roll down roll out uh for as long as it has to be there. yan na na siya so well yun, like i said like i mentioned earlier i talked to the barangay captain sa mga urbanized nato ng mga densely populated uh, barangays nato mao kuno ilang problema ah imagine that one si bastido terte nakipag-usap sa kanyang mga barangay captains dyan sa kanyang uh, city of davao eh halos lahat ng mga barangay captain yun ang problema Ha? Huh? Bumabalik na talaga ang bawal na gamot na yan. Now, how much more? Sa atin. Ha? Huh? Kasi wala eh. Walang motivation ng ating mga PNP ngayon. Walang magdidiin na pangulo. Dahil wala na si former President Duterte. Hindi na siya pangulo. Walang magdidiin. So, syempre, it's normal na itong mga kapulisan na ito, kung walang utos galing sa taas, eh, hindi ganyan kahigpit ang stricto ang by Di ba? O, yun ang analysis ko bilang isang mamamayang uh, Pilipino. Kasi nakukumpaya natin sa panahon ni Duterte eh. So, usbo ako dere. Ah. Kung di mo mo hawa, di mo mo undang. Ah. Nag-warning na siya ha. Kung hindi kayo aalis dito sa Davao, kung hindi kayo titigil, Ha? Mashusuytay kayong lahat. Patyon tamo Hindi Ha. Delikado for nga madaot ang family, ang mga community itong ord, oh, 'di ba? 'Yun ang sabi ko sa inyo. Hindi kaya niyang tanggapin sa sarili niya na ang people of Davao Hahayaan na lang na mga mashusuytay itong mga inosente nating mga kababayan dahil dito sa mga kabalastugan ng mga jadik na ito. Mas pinili niyang i-eradicate lahat niya ng mga jadik na yan to protect the Filipino people. Lang ana, for your self selfish venture. Kung gusto lang ka mo dato, kaya mamaligya ka droga, kanya, <laughs> yeah, imong dauto ng lain tao tungod sa imuhang Correct. because of your greediness, pat yun yeah. see? because of your greediness, eh, isusutay talaga. Yan ang leader. Mr. President Bongbong Marcos, yan ang leader. They need your, Mr. President, they need your authority. Yung galing sa bibig mo. Okay? Pero wala. Akala ko nga yung sabi ko uh, iboboto ko itong si uh, iboboto ko itong si PBBM. Akala eh, ko ay eh, susunod ito kay ano lang ito, uh, tahimik lang itong si PBBM pero siguro nagko-command ito ng mga PNP at sa AFP na ito yung gawin. Akala ko ganoon eh. Pero makikita mo talaga na malaki ang changes. Malaki ang uh, pagbabago ha, huh? from Duterte to PBBM eh talagang bumagsak yung ano yung strict dito sa pagsugpo na bawal na gamot bumababa talaga and it's saddened us Filipinos kasi security natin ito this is part of our security oh sino ba namang hindi matatakot sa inyong mga uh, apo o sa inyong mga anak na mag lakad-lakad dyan sa city ninyo na hindi na safe sila. Alam nyo itong mga jadik na ito, sira na ang ulo dito. Lahat dyan, eh basta gusto lang na maka makasimhot ng kanilang gusto. Ha? Oh, merong iba dyan, magnakaw oh, kung ma-corner iba dyan dahil sira na yung utak eh talagang susutay ng tao oh. di ba? grabe yan sira na ang mga utak nyan so tayo dito ha? taong bayan we have the right to demand our president na sir please naman sir bigyan nyo ng pansin ito hindi na biro ito. Real talk ito. Talagang bumalik na itong mga jadik na ito. Bumalik na talaga. Real talk tayo. Huwag na tayong magbulahan. Di ba? Yung mga vloggers nyo dyan na nagsasabi na ah, wala yan, wala yung effect yan. Fake news yan. Yung mga bumabalik na jadik na yan. Kayo, nagsasabi kayo niyan kasi sirado lang ang isip ninyo. All you know is to to uh, to protect PBBM na na ang totoo naman ako I'm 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 a supporter of President Bongbong Marcos pero hindi ko ako ang type of vlogger na hindi ko hahayaan ang kamalian ng isang sinusuportahan ko talagang isasabi ko kaya nga huminto akong sumuporta kay PBBM kasi nakikita ko marami siyang sablay bakit ko susuportahan ng isang tao na marami siyang sablay? Di ba? Meron siguro siyang magandang mga ginagawa, no? Pero mas nakikita yung mga ayaw natin. Da, mer marami siyang mga promises, target na hindi natupad ng sinabi niyo sa nung panahon ng kampanya. Hindi natupad. Okay? Pero meron namang natupad. Ah, sige, let's be fair here. Okay? So sa madaling salita, kailangan tayo ng leader na marunong tumingin sa seguridad ng taong bayan. Nakikita natin yan kay Basti Duterte ngayon at ni former President Duterte at ang kanyang daughter na si VP Sarah. VP Sara nagre-react yan kay PBBM nung gusto makipag talks ni PBBM doon sa kalaban ng gobyerno pumalag si VP Sara doon because it's uh, dangerous sa seguridad ng taong bayan okay so ngayon baka akala nyo puro lang tayo criticize ng gobyerno baka akala ninyo bias ako lagi ko lang uh, nakikita yung kamalian ni PBBM hindi hindi ako ganyan okay atin rin ibalita ang mga magagandang uh, news tungkol kay PBBM so ito si presidente Bongbong Marcos itong administrasyon ni PBBM pladong magtayo ng bagong dams okay 20 na bagong dams ang itatayo ni PBBM alam nyo ba yung dam? Kung gaano yan kalaki? 20 dams raw ang itatayo ni PBBM bago matapos ang termino sa 2028. So ito yung balita. Baka akala nyo, fake news ha? Uh, ito, good news ito kay PBBM. Uh, hindi tayo puro batikos. Meron din kayo tayong good news. Play! PBBM, pasok! Sa gitna ng nararanasang El Nino phenomenon at problema sa supply ng tubig, target ng Marcos government, na makapagtayo ng nasa 20 dams sa bansa bago matapos ang taong 2028. Ah. Target ha? Target ng presidente Bongbong Marcos. 20 bagong dams. <laughs> okay, okay ito. Walang problema. Itong si presidente Bongbong Marcos no, mahilig talaga sa 20. 20 sir. Anong nasa 20? Ha? Huh? Presidente Bongbong Marcos, anong nasa 2-0? Baka may nakikita akong pattern dito. Oh, sabi dyan ng iba, akala ko ba Don Mar, hindi ka babatikos? Oh. Kasi ano eh, yung 20 ni PBBM, yun rin ang sinabi niya sa bigas, di ba? Magiging 20 pesos ang target natin sa kilo ng bigas. Oh, yan ang sabi, target ha, hindi promise ang ginamit ko kasi yan naman talaga ang argumento ng mga tambaluslos vloggers. Oh hindi na no promise yung target. So, ang target ni PBBM sa bigas is 20 pesos per kilo. Ngayon naman, ang target ni PBBM bago matapos ang kanyang termino sa 2028, 20 kabagong dams bago matapos. Oh, 20 rin, 20. <laughs> Mahilig talaga sa 20 <laughs> oh, sabi ni Jenna Napal 20 per kilo na bigas sana <laughs> kaya nga eh yung 20 pesos per kilo na bigas ni PBBM hindi natupad lalong nagmahalan ang bigas ngayon may target na naman sila 20 kabagong dams ang target nila bago matapos ang 2028 PBBM oh pinalita ko ito eh yung magandang balita mo sana naman to pa rin nyo. Ha? 20 ka bagong dams ang itatayo mo. Oh. The Filipino people at ang taong bayan maghihintay at aabangan namin kung talagang matatayo ito bago matapos ang term nyo. Kasi yung promise nyo nga eh, yung tungkol sa pabahay ninyo, di ko nga alam kung umabot ba ng, eh sabi nyo, ano ba yun? Anong sabi niya? 1 million? 5 million ba yun every year? Umabot ba ng 5 million or 1 million every year yung... Kasi wala na akong nabalita ang pabahay niya na meron. Sa panahon ni Duterte, ang daming build-build-build na nakikita, di ba? Ah. Ha. <laughs> uh, Estelia, lastimado, hello Ah. Uh, 20 plus 20 equals 40 <laughs> target ni lahat 20 kabagong dubs. Ah. Uh, Mr. PBBM, may target ka na naman ha. Baka uh, ito magandang balita ito. Masarap ito sa aming dam uh, damdamin at kaisipan na meron kang mga proyekto ha uh, para sa amin bagong 20 dams. Bakit? Ano ba itong mga dam na ito play? Mula sa Malacanang may report si Nel Maribuho live. Nel, saan sa ang lugar ipatatayo itong mga bagong dam? At nasa magkano naman ang gagastusin ng gobyerno para dito? Ah. Yes, Ella, may mga inaasahan na matatapos na construction ng malalaking dam pagsapit ng 2028. Kabilang na tito ang 8.6 billion pesos na tumani tumawini River multipurpose project sa Isabela, ang 19 billion pesos Panay River Basin Integrated Development Project sa Iloilo, -Ilo. ang 22.7 billion pesos na Ilocos Norte, Ilocos Grabe. Sur, Abra Irrigation Project 2 at wow. Ilocos Sur Transbasin Project Ayon kay National Irrigation Administrator Eduardo Guillen base na rin sa naging posisyon. Good job, Mr. President. Kung ito yung matutuloy, eh, matutuwa ang taong bayan dito, Mr. President. ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. malaking tulong ang pagtatayo ng malalaking dam sa bansa. Correct. Of course, uh, number one, flag control siya. Pangalawa ay uh, uh irrigation. Mm. Meron po siyang uh, uh, hydropower din, ano po? Merong aquaculture, merong bulk water. And imagine that's 20 dams ha? So uunlad ang bayan natin kung ito ay matutuloy. 20 dams yan. Good job, Mr. President, sa pagbalita. Pero ang tanong, kasi target eh. <laughs> target pa lang kayo, excited naman kayo eh. Pari, kagaya ito ng bigas, target nila 20 pesos per kilo, kayo naman... <laughs> Ngayon, target nila 20 bagong dams. Nakakatulong ito sa flood control. Naka meron itong hydro uh, energy. Ha? Nakakatulong rin ito ha? sa mga atin ng mga uh, sa irrigational natin, sa agrikultura. Di ba? Nakakatulong ito. 20 dams. Imagine that one. Wow, Mr. President. Palakpakan. Ang tanong, Mr. President, tutup... Mm. <laughs> Ang tanong, Mr. President, <laughs> Bakat itong target na ito, walang magawa, Mr. President? Sana naman, tuparin mo ito, Mr. President. And yung mabuong lake, yung mabuong lake doon, pwede rin floating solar, pwede rin tourism. Ah, oh, di ba? Pwede Inasap. rin tourism. Maraming magagawa itong 20 na dams. Maraming feature if... Uh, matutuloy ang isang dam. imagine that's 20 dam. Ha? Huh? So, ilang ta anong taon na ba ito ngayon? 2024. So, meron pa siyang apat na taon. Okay? So, kung 20 dams, meron pa siyang apat na taon. Okay? Kung i-divide natin, so dapat sa isang taon, meron siyang lima. Okay? So, sa 2024, dapat may balita na sa 2024 may na may lima, okay, na dams ang matatapos. Yo, 2025 naman, another five dams ang matatapos. Okay, so that's a total of 10. Pagka 2026, another dam ang matatapos. Sa 2027, another 5 dams ang matatapos. Kasi 20 yung target nila. O, baka bula yung sa bibig nyo, Mr. President. O, oh, bumubula yung bibig nyo. 20 dams. 20 dams. Ha? Aasahan namin yan na merong mga balita dito sa mainstream media na halos every 3 months or 4 months. Ha? Every 4 months meron kaming nabalitaan na may natapos na dam. Kasi sabi nyo, 20 dams pagkatapos ng 2028 amin yung ano ha, hihintayin namin yan. Kasi yung 20 pesos na kilo hanggang ngayon wala. <laughs> Kasi target niyo 20 pesos. Ah, uh, magkano na yung bigas ngayon? Oh. Uh. Ngayon 20 dams. Wow. Very nice. This is a good news. Mr. President, we love your plans. Okay? We really appreciate you a lot Mr. President with the 20 dumps huh before you will step down on 2028 So if you will break down hmm, nag-English na ako kung if you will break down sa apat na taot, taon na remaining so dapat may 5 5 5 5 dumps every year Tama 5 <laughs> dumps every year So mag-e-expect tayo ha taong bayan na mga na nanonood sa akin ngayon, mag-e-expect tayo na merong ibabalita na mga natapos na dam. Aabangan ko 'yan. Ha? Aabangan at aabangan ko yung dam na 'yan. Kung meron bang natapos na dam, aabangan ko 'yan. 20 dams. Ayun. Baka 20 drops na tik-tik. <laughs> Kailangan malaman ng tao baka paglabas ng pera puro bulsa pa mapunta. <laughs> natin alam, hindi mo na natin husgahan kasi kung matutuloy ito, Mr. President, kung matutuloy ito ha, kung na, kung mapapansin namin na merong mga dam na mga natapos na itatayo Araw-arawin kita Mr. President, pupurihin kita dito sa aking vlog araw-araw. Oh, promise ko 'yan sa iyo. Kapag natutuloy yang 20 dams every year may 5 dams na matapos, pupurihin kita sa aking vlog araw-araw. Oh, promise ko 'yan sa Mr. President. At kung yang 20 pesos kilo na bigas eh ma-achieve mo yan hahalik ako sa iyo Mr. President ha ah? araw-arawin ko dito ikaw yung topic ko pupurihin kita na one hour ng aking vlog pupurihin kita purus lang papuri sa iyo kung ma 20 pesos per kilo yan ah. deal or no deal <laughs> oh, wala hindi ako nagbibiro ha ah? babalik akong susuporta kay PBBM kung babalik na 20 pesos per kilo ang bigas Talagang susuporta ako. Babalik ako. Araw-araw. Mag-vlog ako. Isang oras. Oh. Araw-araw yan. Papuri lahat sa iyo, Mr. President. Basta babalik yung 20 pesos per kilo. At itong mga dam sinasabi eh, na merong matapos na dam every year. Ha? Huh? Kasi 20 yan. Oh. Purihin kita. Araw-araw. Monday to Sunday. Promise ko yan sa iyo, Mr. President. Mm. <laughs> Favorite number ni <di> PBBM, 20. <laughs> Ikaw talaga ito yung sinubihis, ha? Oh, baka si VP Sara na ang makapagpatuloy niyan. Oh. <laughs> wow, 20 dams. Imagine that one play. Hang uh, makatutugon rin ang mga dam na ito upang makamit ang inihingin demand sa tubig at kuryente. Sa gitna na rin nito ng taun-taong nararanasan ng bansa na El Nino phenomenon ah. o matinding tagtuyot. Ayon Mal malaki sa... talaga ang naitulong sa mga dam na ito. Key chief target ng administrasyon na makapagtayo ng 20 medium at tatlo hanggang Maraming salamat, Elay Salazar. Limang malalaking dams bago matapos ang termino ni Pangulong Marcos. Yan muna ang ating update, balik sa Ella. So, ayan, so ayan, narinig natin yung magandang balita kay PBBM, okay? So Abang-abangan natin 'yan, ha? Antayin natin 'yan. Abangan natin yung mga uh, binalita nila, okay? So ngayon naman, uh binisita ni Browner itong mga uh, AFP na mga na nasugatan doon sa kawalang ng ginawa ng China, ba? Alam naman natin yung ginawa ng China, eh talagang hindi talaga katanggap-tanggap yung pagbomba ng water cannon at mga nasugatan yung AFP. Kawawa sila ito mga AFP. Kinoconsider natin ito mga AFP na ito na heroes ng ating bayan. Kawawa sila. Di ba? Kaya galit tayo dito sa ginawa ng China ngayon. Okay? So, heto, binisita ni Browner at alamin natin kung ano ang nangyari dito. So, oh, pagalit kayo ha. Okay. Hindi pinakita yung mukha, video blur nila yung mukha na sa loob 'yan ng hospital, nandiyan si Browner. Mawalan ng uh, pag-asa. Wag uh, maghinang loob niyo. Kasi nandito naman kabilang na mga supporters niyo. Ah. Sabi ni Browner, wag manghina ang loob. Tuloy lang kayo sa serbisyo ninyo nandito lang kami para support so sa inyo sir uh, uh, sir browner uh, maganda yung sinasabi mo sir ha huh? maganda yung sinasabi mo pero kung meron kang power na makapag advice sa sinuman na mga kataas-taasan ninyo no sinusugal nila yung buhay nila diyan sa Ayungin Shoal ba diba? alam natin na peligro ang kanilang delikado ang kanilang buhay okay anytime pwede silang masootay diyan kasi aggressive na talaga itong China na ito baka pwede kang mag-suggest Sir Browner na Uh, baka pwedeng Pwedeng I-advise nyo kay Gibo Chidoro Kung meron kayong pagpupulong Na gumawa kayo ng ibang strategy Kasi kawawa eh Hindi kasi Kayo ang nandyan Sa reality On what's happening on the Sea Diba? Sila yung nagha-hands on. Sila yung nakikita nila kung gaano kapiligro ang nandun. Pero itong mga AFP na ito, sumusunod lang ito sa mga utos ng kanilang mga leader. ba? Diba? So, kawawa sila. Malaking tanong, handa na ba tayo makipagbakbakan sa China? Magreal real talk tayo? Hindi. So, baka mayroon tayong ibang strategy, sir. Saludo po kami sa inyo. Salamat sa servisyo ninyo. Yes. Ako rin, magpapasalamat ako sa servisyo ninyo, mga tagay AFP. Maraming maraming salamat po, especially sa mga AFP na nandun talaga. Okay? Oo. hello Oh, oh sir. Nagpapagaling pa rin sa ospital ang tatlong tauhan ng Armed Forces of the Philippines na nagtamo ng seryosong mga sugat sa nangyaring pagbomba ng tubig ng Chinese Coast Guard noong Sabado sa unay sa May 4 ang supply boat na ginamit ng AFP sa Ayungin Chol. Kahapon, dinalaw sila ni AFP Chief of Staff Romeo. Grabe no, ang lakas ng pressure ng water ng China. Nung tanong ko, wala tayong ganyan sa Pilipinas no? wala akong nakita na meron rin tayong water cannon. Hmm, sa totoo lang, wala tayong barko na nakikita ko na nagwo-water cannon rin na malakas yung pressure. Ay, yung sa China, grabe ang lakas ng ng pressure ng tubig, di ba? Paano 'yun? wala ko Mas malakas pa 'yun sa bumbero. Yung water cannon ng China. Kaya nga nasira yung mga barko natin. <laughs> 'Di ba? Kung 'yun ang i ano, no? itira sa mga sunog natin sa Pilipinas, siguro ano talaga? No? mas effective 'yun. <laughs> Brown Jr. sa Camp Hospital sa Puerto Princesa City, Palawan. We deemed it best to come here to visit our troops. Give the corresponding awards to our troops who bravely go out every now and then to conduct the rore mission, and also to look into the condition of our personnel who are injured. No? At nakita naman po natin kanina, dumalaw tayo sa hospital, nakita natin yung condition po ng mga sundalo natin na nasugatan. Uh, jury... Sabi ni Tserobeheso, oh, nasaan na yung 1 million pabahay taon-taon. Oh, yan nga eh, 1 million yung sinabi ni PBBM, di ba? Every year. Hindi wala na akong nakitang balita na merong 1 million na pabahay na nagawa kay PBBM. Uh, uh, oh, kayo mga tamba vloggers na yan, oh, sagutin niyo yung tanong na yan. The uh, Rore operation and uh, bagamat uh, nasugatan sila, hindi sila uh, nawalan ng pag-asa. Dito ibinahagi ng mga sundalo ang takot na kanilang. Sana, sana, naman sir, maawa kayo dyan sa mga tauhan ninyo. Oh, sabi nyo, hindi sila nawalan ng pag-asa. Pero ang tanong dyan, kawawa ang mga pamilya nito. Meron itong mga anak, meron itong mga asawa. Kawawa. Ang dali nating magsalita na hindi sila nawalan ng pag-asa, ganun, ganyan. Pero ano yung mental health ng mga kanilang anak? yung mental health ng kanilang asawa. Di ba? Masakit yun. Nahayaan na lang natin. Dahil sa ipinakita nyo lang na tayo ay matapang dyan sa karagatan na yan. Di ba? Pero sila yung biktima rito eh. Diba baka kayong bagong strategy, sir? nilang naranasan para sa kanilang buhay noong Sabado nang sa unang pagkakataon ay naranasan Grabe. nila ang ganoong kalakas na pressure ng water cannon oh, ng Chinese yan, oh? Coast Guard. Anila, sanay na sila sa mga pangaharas ng China sa kanila sa tuwing nagsasagawa ng Ro-Remission. Ang nakakatawa dito, alam nyo ba kung bakit? Dahil sa nangyaring ito, may mga los vloggers na nagpalabas ng fake news. Uh, ito yung argumento nila. Si Duterte raw ang dahilan rito. <laughs> Pinagbibintangan na naman si former president dito sa pangyayaring ito. Huh? Sabi nila, may ano raw, secret, secret, secret deal raw itong si former president Duterte sa China. Uh, dahil sinabi raw ng China, hindi ko lang alam yung balita na yun ha. Ayokong papatulan eh. Secret deal, secret deal. Raw si Duterte. Do you think si former President Duterte gagawin niya yan sa Pilipinas, yung secret deal na yan? Dati na yung sinabi ni PBBM, mismo na ang Pangulo natin. Hoy mga vloggers kayo, ni Tambaluslos. Sinabi yan ni PBBM na walang secret deal siyang nakikita. Oh, bakit pinagbibintangan nyo ngayon si Duterte dyan sa pangyayari ngayon dyan? Oh, lang kayo, gusto lang nyo talagang siraan si former President Duterte. Oh, tingnan nyo, i-compare nyo. Noong panahon ni former President Duterte, nakakakita ba kayo ng AFP na sugatan dyan? Nakakita ba kayo ng AFP na sugatan dyan sa pagbubomba ng water cannon ng China? Wala, wala kayong nakita. Ngayon lang yan nangyari ha? sa panahon ni PBBM, sa pamumuno ni PBBM. Ha? Dito nila kay Gibo Chudoro. Hmm. Ngayon, sinong mas magaling mag gumawa ng strategy tungkol dyan? Sige nga. Anong napala nyo sa inyong strategy tungkol dyan? O, oh, binabatikos nyo pa si former president Duterte? Binibenta ni Duterte? Wala, walang katuturan yan. Okay? O, oh, pag-awayan natin yung territory na yan. O, oh, ano, ano? Ngayon, kung pag-awayan natin yan, kaya ba nating labanan yung China na yan? utak ang gamitin, yung reality ang ating uh, iharap. Kasi, the reality is, hindi natin kaya. Huwag na tayong magtapang-tapangan. Ah, yung mga, ibang mga supporters ng mga tamba vloggers dyan, matapas, ah, sobrang tapang. Grabe, kung makapag-comment sa Facebook, sa YouTube, ah, tapang, atingin ah, Suguri na natin yan, China. Oh, sige, matapang kayo eh. Pero hindi nyo ba alam yung tapang-tapangan nyo? May mga taong sila yung nagsasuffer sa tapang-tapangan ninyo? Diba? Sila yung nagsasuffer. May pamilya ito. May mga anak ito. Kawawa. What if kayo yung nasa kalagayan nila? Hmm. Mahirap yan. Madaling magsalita, pero mahirap gawin. Pero ito na ang pinakamalalang ginawa sa kanila ng Chinese Coast Guard na kanilang naranasan. Mm -hmm. Ang nangyari po sa inyo, parang bad for... Did you see my... pag niya tago. Ah... Ang gayo-hiwalay na kami kasi... Okay, hindi niyo po na parang Ay, parang nandito pala si Pangga Mercy. Bakit natanggal yung jacket mo, Pangga Mercy? yung ating moderator, yung isang moderator natin. Sir, okay. hindi na, hindi talaga biro. Okay. Hindi bago sa inyo to, pero would you say na yun na yung the worst talaga okay. na experience nyo? Know? Nagtamo ng mga sugat sa ulo, mukha at kamay ang mga sundalo na kinailangan pang tahiin. Ayon sa mga sundalo, nakahanda pa rin silang bumalik sa West Philippine Sea upang bantayan ang teritoryo ng bansa kapag sila ay gumaling na. Ginawaran ng tatlong sundalo at apat na iba pa na nasugatan rin sa raw remission ng wounded... Maraming salamat, Shara. I'm a new subscriber. Thank you po. Personnel Medal at Military Merit Medal at Interim naman ang iba pang sundalo na kabilang sa mga nagbabantay sa BRV Sierra Madre. Tutulungan din sila ng AFP. Ah, so hindi na natin tap tatapusin yan. Ang pulot-dulo ng usaping ito is uh, yung China talaga ay very aggressive sila. Kasi ito yung basic na istorya niyan. Yung China kini claim nila yung territory na yan, nasa kanila yan. Tayo namang Pilipinas, kini claim nila, kini claim rin natin na atin yan. Diba? So, syempre, with that BRP Sierra Madre na yung barko na yan, yung kalawang na barko na yan, eh, ng mga pagkain, kung ano-ano, diba? Sa ating mga sundalo dyan, eh, yun yung time na magkasalubong yung barko ng China at yung Pilipinas at tayo ay ibubuli ipinakita ng China na they are uh, sensitive na tayo ay uh, makapunta dyan uh, ayaw nila na tayo uh, pupunta dyan kasi rao, para sa kanila sa kanila yan okay sa panahon ni former President Duterte, ha? Sa panahon ni former President Duterte, hindi yan ginagawa ng mga Chinese Coast Guard. Alam nyo ba kung bakit? Ha? Kasi, pinag-usapan ni former President Duterte sa mga leaders ng China na hayaan nyo lang yung aming mga tauhan, kasundaluhan dyan. Okay? Tinatrato ni former president Duterte ang China with respect simple sim simple lang naman yan kung tatanungin mo Mr President Gibo Chuduro, bakit kayo winoter kanon Dinis respect tayo as a as a Filipino no yung mga Coast Guard natin yung mga AFP natin dinis respect ng China bakit ang malaking tanong, bakit dinisrespect tayo ng China? Ah. Sa madaling salita, dinisrespect tayo ng China because dinir dinisrespect natin sila. 'Di ba? Kung sa Biblia pa yan. 'Di ba? yung ta kung kung yung tao, kung ano ang ginagawa mo sa isang tao, igagawin rin yan pabalik sa iyo. Bakit tayo dinisrespect? Kasi dinisrespect rin natin sila. Oh. Galit ang China sa ginawa natin. Ano ba yung mga ginagawa ng ating Pangulo? Diba? Nagagalit sila doon sa nakipag-ugnayan tayo. Hi, uh, M16. New din ako, Sir Don. Ay, maraming salamat, M16. Hmm. Galit sila. Dahil dyan sa EDCA sites, tama ka, M16. Nagagalit yung China diyan. Oh. Dati sa mga sa panahon ng kampanya, hindi ito binanggit ni Presidente Bongbong Marcos, 'di ba? Oh. Kapareho sila ng strategy ni Correct me if I'm wrong, kapareho sila ng strategy ni Duterte nung panahon ng kampanya itong si PBBM. Pero di natin alam bakit nung na presidente na siya eh, nagsulputan na yung mga EDCA sites na yan. Eh, marami naman sa ating Pilipino, pabor dyan sa EDCA sites na yan. O sige, pabor kayo dyan sa EDCA sites na yan. Ako, neutral ako dyan ha. Pero the reason behind, bakit nagagalit na ang China sa atin ngayon, bakit aggressive na sila ngayon sa territory na yan, because of that. Okay? Maganda na yung relasyon sana natin, yung tumutulong yung China sa atin, binigyan tayo ng mga uh, vaccine, di ba sa panahon ng pandemic, naging maganda ang relasyon natin sa kanila. Alam ng China, alam ng China na kiniklaim natin yung uh, some parts of the sea, oh, di ba? Kiniklaim rin natin yan. Pero dahil jan sa respeto, mutual respect ng bawat country. Si Duterte pupunta dyan sa China maganda ang kung ano. So, walang, ano, walang pressure sa, ano, dyan sa lugar na yan na pinag natin ngayon. Walang pressure. ba? Diba? Kasi sa ngayon, magre-real talk tayo, yung pinag ng China at Pilipinas, masosolve lang yan kung makipagbakbaka ng dalawang country. Ha? Kung itong China at itong Pilipinas magbakbakan itong dalawa, kung sinong mas malakas sa kanila sa military powers, yun ang mananalo. Ah, sa totoo lang, yun ang mananalo talaga. Masusolve yung problema na yan. Dadaan pa yan sa gyera bago masusolve yung problema na yan. Now, ang tanong, kaya ba natin? Hayaan na lang na ba natin na masaktan tayo dyan? Payag ba kayo na masusutay ang mga mga AFP natin? Oh, yan ang malaking tanong. Hindi ko sinabi na tama yan, hindi ko sinabi na mali yan. Ha? Pero, real talk tayo, yun ang mangyayari. Masosolve yan. It's It's a battle between sino ang matapang. Eh ngayon, nagtapang-tapangan tayo, di ba? So face the consequence. Naging kawawa itong mga AFP na natin. Matapang tayo eh. eh. Gusto natin matapang. Mahirap kasi yung nagtapang-tapangan na tayo na hindi naman natin kaya. Kung dadaan, dadaanin natin ito sa humbleness, sa pwede naman tayong mag-usap ng matiwasay, yung kalma, relax lang tayo, paano ba natin ito masusold, hindi ka sangayon, hindi rin ako sangayon, pero baka pwede natin itong pag-usapan. Ganun ba? Meron tayong ganyan na usapan, yun ang ginawa ni former President Duterte. Slowly, slowly but surely. Oh, kasi, hindi ito pwedeng isolve na maraming pera Pobre na nga tayo. Naghihirap na nga yung Pilipinas at papasok pa tayo dito sa gulo ng China, mas lalo tayong maghihirap. Madali ang sabihin yung China, madali yung sabihin na ah, sige, matapang tayo. Wala nang ang kain yung iba nating kababayan sa tatlong beses sa isang araw. Tapos makipagbakbakan tayo diyan, malaki ang gastos niyan. Oh, Bago kasi ang sa ah, kaya pala bago talagang bago pala yung cellphone mo Miss Panga Mercy ayan yung moderator natin. Oh, Benzy Dizon, tama, ayan si Benzy Dizon. Tama raw tayo sa ating explanation. So, hindi ko sinabi na yung strategy ni former President Duterte tama yon, okay? Na friendly approach yung style ni Duterte dati, di ba? Ngayon sa style ng kanilang approach ngayon e eh, medyo tapang-tapangan eh yung anong nakikita natin hindi ko rin sinabing tama yon dalawa ang sa akin dito ang suggestion ko dito sa pangyayaring ito baka Sir Broner uh, Sir Gibo Chudoro baka meron kayong ibang strategy tungkol dito na hindi mapahamak ang ating mga AFP kasi sila yung kawawa. Yun lang naman, sir, ang aming suggestion sa taong bayan. Baka meron kayong strategy. Kasi yung strategy nyo ngayon, sir, ginawa na yan dati at hindi talaga nakasolve. Paulit-ulit na lang yan. Arbitral ruling? Wala. Hindi yan kinakagat ng China tapos na tayo dyan. Lahat ng mga options natin, binigay na natin, tinitry na natin lahat ng options, tapos na tayo dyan. Baka meron na naman tayo, gumawa tayo ng other options. Okay? Saang banda ba tayo na medyo mas nakalamang, mas naka, uh, nakakita ng pabor, di ba? Real talk tayo dito ha, hindi sa ganong bias ako. Kung sa panahon ni former President Duterte, mas may nakukuha pa tayong resources sa China. Di ba? Why itong si Duterte eh? Mas nakakuha pa tayo ng pera sa China sa panahon ni former President Duterte. Ngayon, nakakuha ba tayo ng tulong sa China? Nakakuha ba tayo ng pera galing sa kanila? Maraming mga proyekto dito sa bansang Pilipinas sa tulong ng China. oh, mas nakakuha pa. <laughs> Wais ba? Kahit plastic. O oh, sige, let's say, yung pinakita ni former President Duterte sa China, kaplastikan yun, no problem. Kung kaplastikan, ang tingin nila, o sa iba, ilan natin yung mga kababayan, the fact na meron tayong mga nakukuhang resources from China, ilamang tayo dun. Nananalo na tayo in other side. Diba? Diba? O ngayon, sinong talo dyan, ngayon dyan sa pag natin sa China? Tayo ang natatalo. Tayo yung binumbahan. Tayo yung mga nasakta na AFP. Di ba? Madaling sabihin. Oh. Yung nagbebenta lang po ng WPS, huwag kayong maniwala ng ganyan. Gumawa kayo ng ebidensya bago kayo magbigay ng statement ng ganyan. Real talk tayo dito. Ha? Huh? Wala kayo sa kalingkingan na mag-strategize ang kampo ni Duterte. Yan ang totoo. Kaya lang kawawa mga kababayan natin, sila yung laging nakatikim sa panghaharas ng China. Totoo. Hindi naman din sila basta-basta magtapang-tapangan kasi wala silang lakas na barko na mag-water Kaya nga wala tayong kasangkapan para magtapang-tapangan. Eh bakit pa tayo magtapang-tapangan kung wala naman tayong kasangkapan? ba? Diba? Oh. real talk tayo dito. Oh. So kayong mga audience ko dito, libre kayong mag-comment, mag-react dito sa ating talakayan ngayon. Pag-usapan natin ito sa comment section. Okay? Maraming maraming salamat po dito sa mga moderators natin. Si Pangga Mercy, may bagong cellphone. Ayan, gina-jacket ko ng bago. Tessie Rubies, welcome back po sa Donmar TV News Channel At itong si Ma'am Lee Chen rin, no? Namimiss ko na itong si Ma'am Lee Chen uh, Ito yung mga moderators natin guys Na hindi talaga nila ako pinabayaan sa aking live Ayan, yung mga moderators At maraming maraming salamat sa ating mga viewers Taong bayan na laging nakasubaybay Nakaabang dito sa live natin uh, Utang ko sa inyo Ang lahat ng mga... Uh, ins kayo y kayo po ang aking inspirasyon na mag araw-araw dahil nanjan kayo nakikinig sa akin, no? You don't have to believe on me. Hindi kayo ah uh, force na maniniwala sa akin. Lahat ng mga sinasabi ko uh, pwede pwedeng niyong i-research sa internet kung tama ba o mali yung aking mga pinagsasabi bago kayo maniwala sa akin, okay? Yan ang sabi ng mga banateros, no? Ito si na Do not believe on some of the vloggers. Huwag kayong maniniwala sa mga vloggers kaagad. Pati ako, kami, kaming lahat. Huwag kayong maniniwala kaagad. I-research nyo muna sa Google yung aming pinagsasabi kung tama buyan o hindi bago kayo maniniwala sa isang vlogger. Okay? So, hindi ito pilitan. Um, kung magkaiba man tayo ng opinion, Okay lang yan sa akin. Ang importante, concern tayo on what's happening sa ating bansa. Okay? So, guys, ah uh, maraming salamat. See you in my next live, no? So, Holy Week na. Ingat po kayo dyan sa bahay ninyo, no? Time for our family, uh, oras sa Panginoon. So, ah uh, maraming salamat. See you in my next video. Have a great day, have a great night, and God bless po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas. Bye-bye.